Kaya, kaya. Bilis ng Raider ah. Malastik na yan. What's up mga kaibigan? Magandang araw. Takbo kami ngayon ng May Kawayan, Bulacan from Santa Maria, Pangasinan. Full tank lang ako. Full tank premium 300 eksakto mo. Kaya? Balikan ka. Oh, balikan din. Siguro mamaya alas 11 dating ko dito. Ilang oras mo biyahe? May 3 oras pang biyahe. 4 yan, ma'am. Speed mo? 4 o kaya mga 4 kalahati. Speed mo naman. Mga ano lang 50 hanggang 80, 50 hanggang 80. So yan mga kaibigan, na sinadya ko na ang gamitin ay Honda Click at hindi yung Raider, dahil dalawa kami ni father ko, nasa likod siya mga kaibigan, at alam naman natin mas komportable ito, hindi naman tayo masyadong nagmamadali. May hahatid akong mga school supplies mga kaibigan, yan o. Tapos gusto ko rin na mabisita ni Paps yung aking mga kapatid na elementary pa, nag-aaral pa sila, para makita rin nila yung presence ni father ko. Yan yung sadya ko dyan, imbis na magpadala na lang or sa anong iba pang paraan, eh papasyalan ni Pap mga kapatid ko at maramdaman din mga kapatid ko na yan, kahit mahina na si father namin ay pumunta pa rin, di ba? That's my goal, that's the purpose of this ride mga kaibigan. May Kawayan, Bulacan from Santa Maria, Pangasinan, that is 170 kilometers. Sana makuha natin ang 4 hours. Medyo makulimlim na doon, umuulan na nga yata eh, pero rain or shine, diretso kami. May mga dala tayong kapote mga kaibigan. No problem, sapatos nga lang basa pagka nagkataon. Saka itong dala ko school supplies, pero may paraan yan. Take note mga kaibigan, di tayo makapag vlog kapag maulan. Ayun na nga mga kaibigan, inulan na rito after 30 minutes. 1:40 na ang oras as of now. Naka 22.5 kilometers na kami, and here we are, inulan na here in San Manuel, Tarlac, approaching San Manuel, Tarlac. Oh, na madulas yung daan eh. Apo advance. Pero okay lang yung ulan, dumaan na siya, at sana ay wala na doon. Sa tingin ko wala na doon, goods yung panahon eh, dito lang banda. Sana nga. Ayun, tuyo na doon mga kaibigan, kaya goods yung biyahe natin diretso. What's up? Pa-XRM.
Moncada Tarlac as of 1:50. 40 minutes of riding. At wala na ulan dito. Hindi naman kami actually nabasa kasi yung mga nadaanan namin eksakto ding nadaan na ang ulan. So goods ang panahon. Sana hanggang Bulacan na yan, pero feeling ko thunderstorm mamaya bandang Bulacan. Basa-basa gaming to mamaya. Paniki na mga kaibigan. Naka 40 kilometers na kami as of 1:58. Wala pa tayong isang oras. Bali 50 minutes pa lang tayo nagmumotor. Let's go. Hero na Tarlac na mga kaibigan as of 2:07. Naka 48 kilometers na tayo. Hindi pa kami huminto. Ito pa lang ang first na hinto, stoplight. Kasi sa stoplight sa Rosales at saka sa Paniki puro green, puro go. So far mga kaibigan, we are here in Tarlac City. Yan o, Tarlac City. Bilis na, NMAX. So far ang pinakamabilis pa lang na speed namin is 89. Yun pa lang ang nahagip ng aking mata. Hindi naman talaga kami masyadong mabilis mong patakbo. Ang maganda lang tuloy-tuloy, walang hinto, tapos malinis ang daan. Kaya pag nag-maintain ka ng 70, yan, nakaka-maintain ka ng matagal. Meron pang halos maka-maintain ka ng 70 ng isang minuto. Sobrang linis ng daan. Pero ngayon back to basic na naman. Maraming motoristang kasabayan. As of 2:14, 1 hour exactly, nasa kalupaan na tayo ng Tarlac City. At naka 55 kilometers na tayo since Santa Maria, Pangasinan. Ayun na mga kaibigan, Tarlac City na iso. Yan mga kaibigan, hanggang ngayon 2:34 na ng hapon. Ilang minutes na kami? Naka 20 minutes na. Di pa kami makalabas-labas dito sa Tarlac City mismo, sa city proper, dahil sa sobrang, di naman siya talagang matraffic, pero kita nyo naman mga sasakyan ay almost magkadikit. Di tayo gaano makadiskarte para makalusot. Traffic, nakakaantok pag ganito. Ayun, makakalabas na tayo. Labas ang lahat ng motor. Let's go. Nako, nagbabadya na naman ang ulan doon sa unahan. Location natin galing kita Tarlac, papunta tayo Kapas. Yan yan Kapas. So dito dadaan Bayan Magalang. Lusot tayo dito sa Mexico. Okay, dito tayo dadaan ng Mabalacat City sa Angeles. Let's go. Diyan sa may kanto, sa unahan pa dito tayo dadaan. Yeah, pag malinis daan, ganyan naman takbuhan namin, 70, 80 hanggang
86 pa minsan. Yan sa may kanto sa unahan, magkakaliwa na tayo dyan mga kaibigan. Hindi na tayo mag-MacArthur muna. First time ko to na dumaan sa Magalang. I-bypass natin yung Capas Town proper at Bamban Tarlac, Angeles, Pampanga, Mabalacat City. Dito kakaliwa tayo dito mga kaibigan. So dito na ako sa ano, malinis-linis nga. Alright, dito na tayo. Tatagalan tayo dito. Okay. Discarding malupit yan. Kaya basta nakaapak yung isang gulong, birahin mo na. Yun. Goods. Go ahead. Bumira. Bilis ng Raider ah. Maganda nga dito, malinis mga kaibigan. Plastic na yan. Ayaw pasingitin eh. Salamat ka, di Raider tala ko. Papatulang ko yan. Peace mga kaibigan. Ayan, sige, bumila ka. Bilisan mo! Ba't huminto ka pa? Ba't ka nagminor? Huwag ka magminor. Yan. Plastic na yan. Oh. Siyempre hindi ka kaya ng click. Plastic ka. Paminor-minor ka naman eh. Oh, lusutin mo yan. Hindi ako binibitin mo. Siyempre mabilis ang motor mo. Malinis nga talaga dito mga kaibigan. Ganda, ganda. Kagabal sa paningin ko tong motor sa unahan. Na 3 na mga kaibigan, almost 2 hours na. 2 hours na tayo. Pero goods ito kasi malayo-layo na yung nakatakbo natin. Ganda dito, ang lalawak. Kitang-kita mo pa yung arayat oh. Oh. Ah. Kailangan alam mo yung daan na ito. Dahil malubak-lubak din. Ayos nga mga kaibigan pagka biyaheng Manila galing Pangasinan or Norte. Maganda nga rito. Napakalinis. Napakaganda ng daan.
napakaganda ng daan mga kaibigan, pambira. Shout out pala sa nagsuggest nito, Brother Joseph ng Bayambang. Ganda ng daan, pero huwag tayong magpaka-kampante mga kaibigan, dahil hindi natin kilala tong daan na ito. Pagka kitang linis na linis, tatakbo tayo kahit hanggang 70, 80. May backride tayo eh. Pero pag alanganin, minor tayo dahil first time ko lang dumaan dito eh. Yan mga kaibigan, bayan ng Magalang, Pampanga. As of 3:19, 2 hours. Ayos dito, may McDonald's, meron silang Jollibee. Ganda. Buko. Andito na kami sa Arayat, Pangasinan. Arayat, Pampanga. Kung pinapatay kasi mainit yung makina, napakainit. Minanso-manso ko eh, pinapira namin. Yan na mga kaibigan, kanina Arayat hanggang Mexico, Pampanga. Ngayon naman ay papalit na ako. So doon sa Mexico, sa mapa, pag kumanan ka, galing ka ng sa Mexico, pag kumanan ka, lusot yun ng San Fernando mga kaibigan, San Fernando City, Pampanga. Pero kumaliwa ako, at pagkarating ko sa bandang unahan, mga 3 kilometers, ay kumanan ako Apalit ito, Apalit, Pampanga. So naiwasan natin yung grabing traffic dyan sa bandang, mula dyan sa Capas, Tarlac, Bamban, Tarlac, Mabalacat City, Pampanga. Sunod yung Angeles City, San Fernando City. Yan, grabing mga traffic na dyan, bugbugan ng traffic dyan. Pero malalawak naman. Pag araw hindi advisable na dumaan. Pag gabi dyan, yan maganda. Pero dahil mga ganitong oras ay medyo heavy na rin yung traffic dyan, kaya pinili ko na mag explore dito sa mga daan na ito. Ayos, meron din siyang Global Plaza, San Simon. Hindi pala San Luis yung nabanggit ko. Hindi pala dapat San Luis yung binanggit ko kanina, San Simon pala. Ang pangalan pala ng way na ito mga kaibigan ay tinatawag nating Quezon Road. Quezon Road ito. Ay grabing lubak din naman. San Simon, Pampanga. Grabing luma ng warehouse na yan, ano yan, pabrika. Ay grabing hangin dito, ang lakas. Ayan, pa-NLEX na yan, hindi tayo mag-NLEX mga kaibigan. NLEX, NLEX. Ayan yung NLEX mga kaibigan, ewan ko anong bayan ito, kung saan sakop ito. Alright, shoutout sa lahat ng nadaanan ko rito. Apalit, may parade sila rito, fiesta siguro. Ayan na mga kaibigan, kalalampas natin ng Apalit. Now we are entering
dito sa Kalumpit, Bulacan. Ito na yung boundary ng Pampanga sa Bulacan. Yan na talagang dito bumabagal ang biyahe. Pambira kasi ma-traffic. Alas 5 na. Okay na rin to kaysa sa ulanin tayo mga kaibigan. Tiis na lang. Malolos pa kami. Malolos, Bulacan. Kunti na lang. What's up, Giginto, Bulacan? Kakanan na kami. Magsalubong na si Maharlika Road at saka si MacArthur. Uy, GTR sa likod oh. Doon si GTR. Habulin ko yun. Yun oh. Ay hindi, OD pala. OD. Nag-e-enlik siguro siya. Hindi, suminyas pa kanan eh. Hindi. Dito kami eh. Pabukawi na to. Bukawi na tayo mga kaibigan. Approaching Marilao, Bulacan. Grabe loaded na loaded ito. Hintayin natin makadaan. Bigat ng dala niya. Ano yan? Palay. Yung pinaggilingan ng palay. Uy, enemy spotted mga kaibigan. Lulusong na. Okay. Goods yung mga dumaang click. Sabi ko pa naman wag ilusong sa baha no. Pero hindi naman ano, goods yung mga nasalubong ko eh. Hindi lumagpas sa axle. Sundan ko sila. Siyempre mga taga rito yan, basta alam nila. Yan, wag dyan sa kanan no. Halatang malalim. Ang babaw lang. Stick na. Pag matumba ka dyan, nakasapatos ako eh. Oh, delicates. Yung mga school supply na dala ko eh, mababasa. Delicates. Alright, Marilao. May kawayan na later on. Ito na oh, 5:42, 5:43. 4 and 1/2 hour na tayo. 164. Kanina sinabi ko 170 diba? Pero nag-divert tayo kaya mas madagdagan pa siguro. Or hindi abot ng 170. Let's see. Lapit tayo, ilang kilometro lang. 2 lang yata distansya niyan. May kawayan niya. May kawayan na. Yan na mga kaibigan, may kawayan na. As of 5:49. Sumobra tayo ng 6 minutes. Ayun. Goods na rin. Sige. So yan, nandito na kami sa location mga kaibigan. Ayan sila. Ang dami bata dito. Ayan, ang dami bata. Ito yung bibigyan namin. Tapos alis na rin kami after na ano, uwi na rin biyahe pabalik. Oo. As of 6:15. Hindi naman ito ano, hindi kami nakapunta dito agad kasi marami pa kami binili pasalubong dito. Sige mga kaibigan, mamaya pabalik biyahe tayo. Ayan mga kaibigan, naka 170 tayo.
legit pala yung ano dinaanan natin kanina. 170 kilometers, meron pang 2 bars, and 7:53 take off namin dito from Mekawayan, Bulacan. 170 kilometers ulit. Alright, so okay itong pauwi dahil goods yung daan. Sa kabila lang talaga daming lubak-lubak mga kaibigan. Tingnan natin kung makuha natin ng 4.5 hours ulit. Nagbago isip ko mga kaibigan, daan tayo ng MacArthur pala ulit. MacArthur na ako palaspas hanggang sa Rosales, Pangasinan, kasi na-realize ko gabi naman pala at malinis ang daan pag mga ganito, hindi kasing traffic ng ano. So hindi tayo magmamagalang kasi madilim sigurado. Grabe mga kaibigan, dambuhala nito. Dambuhala yan, dala-dala nya. Alright, shout out dito sa mga sinusundan kong nakatricycle. Sarap ng tulog ng iba eh. Andrew E. Tugtog nila Andrew E. McDonald's, Apalit, Pampanga as of 8:52. 1 hour na nabiyahin natin mga kaibigan. I don't know kung nakailang kilometro na tayo. Basta Mekawayan to Apalit, Pampanga. San Fernando, Pampanga as of 9:08 in the evening. Hanap na ako ng gasolinahan. Blinking na talaga yung gas ko. Pagkas tayo 100 premium. Wala na eh, kumusang budget. Yan o, 100 yung pero. Thank you. Bibilis nila ah. Puro XRM na, dalawa. As of 11, pangatlong XRM yun ah, FI. 11:08 mga kaibigan, Tarlac City. Minto kami kanina sa Mabalacat. As of 11:30, andito kami sa Hirona. Magpapahinga kami kasi antok na rin ako eh. Antok na rin ako kaya kailangan na pahinga. 11:30 na ng gabi mga kaibigan. Late lang kasi yung take off namin doon sa ano, kaya medyo inabutan ng pagod na. As of 12:20 SM Rosales, Pangasinan. Wala na, madilim na. Ay, Santa Maria na kami. Yan na mga kaibigan, 12:44 dating na kami. Total of 340, eksakto talaga yung back and forth namin. Dito ko natatapusin yung video. Thank you so much for watching. Grabe, antok ko na, halos malimutan ko nang mag video nitong last na part. Bye bye mga kaibigan. Ano mo? Ito ah.